ilang months din tayong, actually years, 'no, naghahatid-hatid ng estudyante sa isang school tapos biglang sa ibang school mo na inahatid. Ngayong ano na, ngayong senior high na sila, siyempre ibang school na. Kagaya ng sinasabi ko, bakit sa private namin in-enroll, puwedeng libre naman sa mga public, 'no? Yun yung sinasabi ko sa mga bata. May effect kasi yan, eh. May effect yan paglaki nila. Unless na naintindihan nila na kagaya ko, naintindihan ko bakit gano'n yung naging estado ko sa pag-aaral. Kasi naintindihan ko yung estado ng mga magulang ko. Ngayon, yung mga bata, hindi ko alam kung maintindihan pa nila yung kanilang mindset ngayon kasi may access sila sa mga dati nilang kaklase kung saan nag-aral. Mostly, since private sila nanggaling, private din yung pupuntahan ng mga kaklase nila. Then sila biglang ipapublic ko. So may effect yun, eh. One day, marirealize nila, may pera naman kayo that time, bakit hindi nyo pa tinodo sa education namin? Yung tipong ganun, no? May pera naman kayo that time, bakit ganito, bakit ganyan? Narinig ko na kasi yung ganyang klaseng ganyang klaseng anong tawag doon, yung paninisi o ano lang, hindi paninisi, basta ganun. So ako, mas pinili ko na ganyan, na ibigay todo, kasi total yan lang naman yung ano ko, yun lang naman yung talagang solid na gastos. Sa NU sila in-enroll sa sa Clark, SM Clark. At syempre somehow siguro ayaw kong sabihin na iba yung level ng education sa private, baka mabash ako kasi mali ako, dahil mali ako. Posible na may difference talaga. May difference yung level ng ano, kasi yung sa private medyo tutok sa nakita ko sa dati nilang school, na tutok kasi ilan lang sila compare sa talagang buhos galing ako ng public, eh. At pero hindi natin sinasabi na mas magagaling yung sa mga private, kasi madaming mga galing sa public pero solid yung performance, solid yung talino, no, nasa tao pa rin naman talaga. Solid sila. At saka may mga hindi naman porke yung mga magulang ay sa public nilagay yung mga estudyante or in-enroll ay wala na silang paki sa education nila. Minsan di lang talaga nila afford, pero may mga magulang talaga na gustong gusto. Siyempre sino ba naman yung mga magulang, no? Pero may mga magulang din naman na walang paki, basta makapagtapos lang okay na. Ako, hindi ko naman sa inaano yung mga bata na planong gawing mga ano ko, no, security or yung tawag doon, yung retirement plan. Wala akong planong ganun. Ang plano ko is mas mayaman sa kanila, which is good. Gusto ko mas mayaman sila sa akin somehow. Oo, gusto ko ganun. Pero gusto ko rin na hindi naman ganun kalayo yung level. Ayaw kong maging pabigat, eh. Gusto ko may sarili akong pera. At saka much better kung mas mayaman ako sa kanila, kasi pagka namatay ako, sila din naman yung magmamana, eh. Ang problem kasi pagka ako yung mahirap ako, pabigat ako at na hospital at kailangan ng malaking halaga, dalawa silang magdidesisyon, eh. Yung mga asawa nila at saka sila. And may ano yan, eh, may pamilya na yan, eh. While kami ni Mrs., kung mas mayaman sa kanila, pag sila yung nagkasakit, sila yung kailangan ng malaking pera, kaya namin ibuhos lahat. Anak namin yan, eh. Wala na kaming paggagastusan, eh. Sila lang. Or life na yan. Ganon yung plano ko. Much better, mas mayaman sila, maganda yon. Mas maganda yon. Pero ayaw kong maging umasa lang sa kanila. Ayaw ko lang na
tipong nagkasakit ako, pinag-aawayan pa nilang mag-asawa yung, although kami hindi namin pinag-aawayan yung ganyan, si Mrs. pa nga yung nagpo-push pagawa mo ng ganito si nanay, pagawa mo ng ganyan, ganito, bigyan mo ng ganito, bili mo ng ganyan. Siya pa nga yung nagpo-push ng ganyan Sana ganun yung mga magiging kasawa nila. Hindi yung baka, uy, planong bilhan ng si tatay, si nanay, planong bilhan ng ganito. Tapos yung asawa ko kontra, which is my rights naman sila. Pero syempre, much better talaga kung yung pati yung asawa nila ay maging generous. Uy, sige bilang mo, ba't yan lang? Ang dami mong pera, ba't di mo pa ibigay yung best sa kanila? Samantalang nung nag-aaral ka, binigay yung best. Yung mga ganun, tipong ganun kaysa sa, ano ka ba naman? May pera naman yung tatay mo Yung ganun. Gusto ko sana maging ganun. At, yun nga, magiging routine ko na to. Yan, pagka-attend. Meron pa akong anak sa dati nilang school. So, pabalik-balik pa rin naman ako doon. And the reason bakit inahatid ko pa rin sila, pwede naman silang mag-commute, maglakad. Pagka naglakad sila, lalo na yung mga boys ko, ngayon, pag naglakad sila at nag-commute sila, malayo yung lalakarin nila, papunta, ilang beses silang maglalakad ng malayo. Anong effect nun? Exercise, yes, good exercise. Pero pagdating nila sa school, pagod, amoy pawis, no? Galing sa mainit tapos biglang aircon. Tapos magkakasakit. Di natin alam, no? Kasi mahina na yung immune system ng mga tao ngayon Then, yun, wala na sa mood. Pagod No, lalo na napuyat pa tapos naglakad ng malayo. Malayo yung lalakarin talaga nila pagka wala na kasing pumapasok na sasakyan doon pagka nag-commute sila. Tapos, isa pa, hindi naman natin kagaya yung mga bata ngayon na tayong mga batang 90s ay matibay. No? Matibay sa commute, matibay sa mga lugar-lugar. Ngayon kasi hindi na safe yung Pilipinas Estudyante ka, bubugin ka, napagtripan ka, minsan sasaksakin pa, no? Hindi na safe. Sabihin na, totoo yan, totoo na, real talk, hindi na tayo safe. Kahit sino na mga kabataan, no? Talagang yung trip nila ngayon, saksakan na pasag bote sa ulo, mga ganun na Tapos, isa pang nakakabahala doon, aside sa hindi safe, yung immune system ng mga tao ngayon is sobrang baba. Tapos, ang daming sasakyan. Unlike noon na tayong mga batang 90s. Ngayon lang, sobrang dami ng sasakyan. Ano yung expect mo sa paligid? Sobrang dami ng sasakyan, ang konti ng mga puno. Pollution. Tataka ka na lang, yung mga bata, hindi na nakakarating ng hindi na nakakarating ng 30, 40, kasi sakit. Yung usok lang na nalalanghap nila. Araw-araw yan. Ilang years. Tapos araw-araw. Kaya somehow dito sa sasakyan lang naman ito, sila buhay. Dito at least safe sila. Safe sila, tapos hindi pa mainit, no? Hindi sila mangangamoy putok pagdating sa school, hindi sila amoy pawis. Dagdag rin yon. Pag amoy pawis sila, impression ng mga impression ng mga kaklase nila. So anong gagawin pagdating doon? Magpapabango. May mga issue na naman sa pabango. Pagka nilalagay mo daw sa neck mo, may side effect. Tagal na natin ginagawa yan. Tapos ngayon, kung ano-ano yung mga naglalabasan ngayon sa online. So at least dito, pag nasa sasakyan sila, safe sa posibleng yes, aksidente, posible, no? Yun yung risk. Pero mabagal lang naman dito, malamang sa malamang, pagka nagka-aksidente, sira lang yung sasakyan. Sa commute, pwede sila masagasahan, pwede sila mapagtripan. Masyado akong ang tawag dito, baka sabihin nga, masyado akong, OA ako, no? At masyado akong sa security nila.
anong tawag doon? May term doon eh. Maano ako eh. Masyado akong hindi naman oversecured. Hindi. May term doon eh. Kalimutan ko lang. Sinabi sa akin ni ano eh. Sabi sa akin ni Mrs. yun. Ano kay yung sa security. Mas okay na yun kaysa sa wala kang parang walang pake, no? Ay, hayaan mo lang para natututo. One day matututunan din naman nila yan. Ilang lang yung process, no? Isang araw lang yan, matututunan din naman nila yung mag-commute kung kailangan. So ito yung buhay na ginawa ko. May sasakyan, medyo afford ng konti yung, medyo afford, hindi ko sinabing mayaman kami, no? Ito yung buhay na ginawa ko, bakit hindi ko i-maximize? Sabi nga ng kanta ng Eraserheads, gamitin ang iyong bulsa para guminhawa sa Super Proxy, no? Kaya nga tayo umahataw nagpapakahirap tayo para may guminhawa sa line natin. Hindi tayo nagpapakaginhawa para maghirap. Yun lang, medyo napapahaba yung mga podcast natin, kwentuhan natin kasi medyo mas malayo yun kumpara sa dating school. At ito yung mga unedited na natin, na mga videos natin, diretso upload lang. At yun na siguro yun. Hindi na masyadong edit. Pwedeng yung mga dead air na lang siguro edit natin. So ito yung magiging journey natin. I think mas magandang journey to kasi tumatanda na sila. Although the more na tumatanda sila, tumatanda din ako, nanghihina din si Mrs. Excited pa rin tayo sa magiging journey nila kasi one day kami na lang ni Mrs. Kami na lang dalawa. One day magiging malaya yung mga yan kahit pa yan at marirealize nila yung mga pinaggagawa ko sa kanila, na si tatay ganito nung buhay pa siya, pagkapatay na ako syempre buhay pa siya, ito yung mga ginagawa niya, no? Marirealize nila yan, malalaman nila yan at sana gawin din sa mga anak nila. Gusto kong maging mabuting tatay. Kami sino naman lahat naman kahit naman si Mrs. gusto maging mabuting nanay, pero may mga time talaga na hindi tayo nagsasawang pinapagalitan sila. Laging sermon kahit ganung edad na, no? 17 na sa October Nag-17 na niyan. Tapos 1 year na lang, 18, pwede na mag-drive ng sasakyan. Actually, pwede na ngayon yata student, no? I don't know, pero parang may mga nakikita akong post na gano'n na 16, 17 pwede na daw. Ewan, alam ko kasi legal age 18 At pagka ganong edad, gusto nang lumaya ng mga yan. Ngayon lang, ang hirap ng minsan may lakad ka, mas gusto pa nilang nasa bahay na lang or mas gusto pa nilang kasama yung mga barkada nila. Although hindi naman talaga sila lumalabas, no, pagka nasa bahay yung mga barkada nila or pupunta sila sa bahay ng mga barkada nila, no? Mas gusto na nila yun. Sayang sa gusto natin mangyayari yung ganyan talaga. Haharapin natin yan na hindi na sila masyadong interested sa atin. Mas mas may priority. After naming pinaaral sa magandang school, magkaka-interest na yun sa babae hanggang sa mag-asawa na, yun na yung focus nila. Which is cycle of life. Ganun din naman tayo. Naging ganun din tayo. So, yan. Responsibilidad nating mga magulang na paaralin sila, pakainin sila. Pero, privilege sa mga batang yan ang choice ninyo. Like yan, gusto paaralin, simple lang. Paaralin mo sa public. Libre. Walang gastos. Pero, choice namin na ilagay sila sa ganyang school. May laptop silang luma. Binilhan ko sila. Choice ko yon. Pwede naman nilang gamitin yung Pwede naman nilang gamitin yung luma. Bakit? May
may dagdag confidence, may dagdag pakiramdam, one day may effect yan sa kanila. Yung mga paliit-liit na bagay na di mo napapansin ngayon, one day marirealize mo kagaya ng napansin ko sa tatay ko. Sobrang galing ng tatay ko. Ngayon ko nare-realize yan. Kung paano niya kami sinurvive nung panahon ng pinatubong, walang trabaho, walang pagkain, isolated yung lugar namin, sobrang dulo ng Angeles, tatama rin na talaga yung magbibigay ng tulong bago makarating dito. Bundok na to eh. May choice tayo eh. Yung kakainin nila, imbis na kakain na lang ng ganito, kakain na lang ng ganyan, pinapakain namin ng masarap. Na healthy somehow. Imbis na basican lang na mga supplements yung pinapainom, yung iba nga hindi na nagsusupplements pinapainom pa namin ng mga quality na supplements. Choice namin wala naman kaming ibang mission sa mundo aside sa syempre sa God, yung pagkakalat ng gospel, nagsiserve sa Diyos, no? Aside doon, wala kaming ibang mission kundi ganyan, tumulong sa mga circles natin. Pero syempre, fokusan mo yung mga anak mo, nile-leverage mo, no? Nile-leverage mo. So, I think hanggang dito na lang mga tol, at maraming salamat. God bless.